March 9. Nung may selective summon pa si Dogs, pero sinayang niya. Unang pagkakamali, perket nakaisang 5-star na siya ay natuwa na siya, at hindi na nagre-roll. At ayun na nga, at dahil sa kakulangan ng kaalaman at basta-basta na lang laro ng laro ang putang Huwag mong subok. And epikto ng page kakamali na yun. Level 27 pa lang, at 20 key lang ang power, nakakaya. At ayan ang epekto kung makikita ninyo, napakababa ng damage, nakakaya talaga. Nang dahil sa hindi maayos na pagpili ng monsters or hindi pagre-roll ng maayos ay ayan ang napala ni Dogs. Mababang power at hindi makapagpa-level ng maayos. Ang sumunod. Huwag daw basta-basta or palaging magpa-plus 15 ng mga items, lalo na pag mababa lang ang mga stars. Eh bakit naman hindi ay kailangan natin ng mataas na power, malakas na kagamitan? Upang matupad ang aking mga misyon sa mga dungeons. At dahil lalo na at walang sayang ang pag-upgrade dito. As you can see pag magdi-disassemble tayo ng mga items ay magiging pang-upgrade ang mga ito. So ayan. So bakit ako manghihinayang sa pagpa-plus 15? Kasi, ganito yan Dogs. Nanggaling kasi ako sa future. So kaya ako sinasabi na wag muna magpa-plus 15 to the max is because of this. At ito na nga, so ayan at ito sa future ay magkakaroon tayo ng 5-star na weapon at dito ninyo makikita kung gaano napakahirap na mag-upgrade ng weapon at kung ilang pang upgrade ang masasayang. So ipapa plus 15 natin ito kay Dogs, tignan natin kung ma-max ba niya ito. O sige ba gusto mo bilangan pa natin ng 1 to 15 ito. Plus 1. Plus 2. Plus 3. Plus 4. Plus 5. Plus... Oh! O teka ano na yan? Bakit plus 4 pa lang sumablay ka na Dogs? Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo eh? Teka hindi pa tapos. Plus 5. Plus 6. Plus 7. Plus 8. Plus 9. Plus 10. Plus 11. Plus 11 ka dyan. Eh plus 8 pa nga lang yan ang dami mo ng failed upgrades. So diba ang hirap-hirap na mag-upgrade ng mga 5-star na mga weapons? Paano na lang kung mas malalakas pa dito? Pero hindi ko lang sure if may nababasag ba na weapon dito. Pero meron silang ganito ayan. So pag nakakailang failed upgrades na siya may ganito siya na restore durability daw. So pag na-restore mo siya ay pwede mo na ulit siyang ma-upgrade. So tinignan ko din kung saan or paano ito makuha at ayon medyo mahirap at kailangan matuto pa tayong mag-craft tapos ang kapalit ay mga nasa 50 mga pang-upgrades din. At para sa isang piraso pa lang yan. Eh kailangan natin dito ng tatlo so mga 150 na pang-upgrades din ang kailangan natin. At siguro sa mga mas matataas na weapons kesa dito ay marahil mas malaki or madami pa ang kailangan na ganito. O ano ka Dogs? Tunganga ka diba? Stuck na sa plus 11 ang weapon mo. Problema pa saan kayo kukuha ng pang-restore ng durability niyan? Ayaw kasi maniwala sabing galing ako sa future. Nag-walkout na si Dogs. Tigas kasi ng ulo. Ayan siguro mag plus 15 ka na lang pagka may mga magagandang weapons or items ka na tulad nito or yung mga mas malalakas pa dito. Basta yung importante naman kasi ay yung at least makapalag-palag ka na sa mga dungeons basta ma-match mo at least yung power points ng team monsters mo. Versus sa team ng dungeon na papasukin mo. Ang sumunod na pagkakamali. Laging malas sa pagsasummon. So mayroon pala silang pangpaswerte daw dito, hindi ko agad nalaman hayop na yan. May ganito pala sila dito na ganito na tinatawag na Althea's Blessing. Basta hindi ko siya maipaliwanag ng husto basta pag naglagay ka daw ng mga monsters dito sa loob ay suswertihin ka daw sa mga summons mo. Hindi na nga ako nakapag-re-roll, hindi ko pa agad nalaman ito. Kung kailan ubos na ako ng pang-summon. Ayan at pakita ko lang mga lodi ang daming mga naglalaro. Ay nako po pati sa runes wag nyo din sisegad din lahat yan tulad nito. May isa ng may plus 15. So hinay-hinay lang sa pag-upgrade lalo na kung free to play lang din kayo tulad namin. Tulad sa weapon items ayan hintayin nyo lang makakuha kayo ng mga ganitong kagaganda kasi grabe ang resources na mauubos talaga ninyo dito. Sample pa lang kanina sa mahinang 5-star items ay grabe na yung failed upgrades na naranasan ni Dogs. Ang sumunod. Huwag ka muna masyadong patay na patay sa mga 5 stars na mga summons. It is because masyado po kasing magastos mag-awaken ng mga level 5 stars na mga monsters pataas. Ayan, tulad na lang nitong si Chosun, na ang daming Essence of Magic at Breath of Life na requirements. Hindi katulad nitong Ibo na asul na 3 stars lang. Ayan, ang dali lang or ang baba lang nga mga requirements niya para ma-awaken. Madami ang may kanya-kanyang sabi na ganito ganyang summons ang maganda, pero syempre nasa sa inyo pa din po kung alin po ang gusto ninyong summon na gagamitin. Sumunod, ang Catamaran. At ayan na nga, at hindi pinapansin ni Dogs itong field events at sinayang niya yung mga rewards na sana makukuha niya dito. Halos mag-iisang linggo na bago pa lang siya sumali sa mga events dito. Hindi ko kasi siya maintindihan noon, kasi style niya ay orasan siya. Nasanay kasi ako na text lang yung event. So ayun na nga, hindi ko siya pinapansin noon hanggang sa magets ko na. Ah, ganun pala yun. Ayun, so nanibago siya sa event na clock yung style, kaya hindi niya pinapansin. Ang ganda pa naman ng mga events nila dito. Tapos iilan pa lang yung nasa salihan ni Dogs dito. Kung sa bagay, mahirap nga din kasi talagang maglaro dito dahil may mga dungeons na hindi ka makaka-auto attack or auto quests. At dahil talaga sa pagiging kulelat ni Dogs, ayan, grabe sa kahihiyan, at nasa pang 800 si Dogs sa damage. Grabe, ang dami palang kasabayang mga nag-field boss ni Dogs dito. Naku po, hayop na yan, na loko na. Pati ba naman yung arena? Pati ba naman yan, kulelat din? Lahat na lang talaga kinatamaran mo na, Dogs. Puro main quests na lang ata ginagawa mo. Hindi mo ba alam na mahalaga lahat ng mga activities dito? Pwede ka naman mag quick battle para at least may makuha kang reward pampalakas natin. At ayan na naman, ganitong ugali ang dapat talaga ninyong iwasan. Ang hindi paggawa ng mga quest sa gilid-gilid tulad nitong Rapture. Itong Path of Training din. At ayan, kita ninyo ang dami niyang ticket, kasi hindi niya talaga ginagawa nitong si Dogs. Grabe, ang laking mga rewards ang sinayang ni Dogs. Tapos ayan, ito pa, Path of Adventure. Nako po, ano ba yan, Dogs? Ilang araw kang hindi gumagawa ng mga ganito. Tapos ito pa, ay hayop, yung Kairos din halos wala pa siyang nagagalaw. Ay nako po, Catamaran talaga nitong si Dogs. Tapos ganitong ugali din yung dapat ninyong iwasan, ang pagiging intro boys. Ayan, as you can see, isang araw na pong namaya pa yung ibang mga ka-guild ni Dogs. Mukhang hindi na nila nakayanan ang makipagsabayan dito. Yan ang mga intro boys, ang pagsaysayang ng mga resources kung saan-saan, gamit ng exchange pieces, pero mali naman yung pinapapalit, tapos hindi naman magamit sa monster. At masyado nakafocus sa 5 stars na summon, kaya't hirap itong palakasin dahil sa laki ng resources na kailangan nito kumpara lang sa mga 3 stars or 4 stars na mga monsters. Ayun na nga, at madami pa talagang mga bagay na hindi dapat gawin or dapat iwasan dito. Pero kayo na lang po ang magdagdag sa comment section. At ayun na nga, madaming salamat po sa panunood mga Lodi, at gameplay na lang po ulit. Madaming salamat po. You can't climb this snow mountain. Go away! Your crystal is... A landslide occurs. Unable to use. Insufficient range. You can't take my crystal. Unable to use. There's more than just the gore.